Bulok na saging? Huwag mong itapon yan, sis. Sekretong sangkap yan sa paggawa ng masarap na dessert. Yes, mas overripe, mas nagpapasarap. Nangingiti man yan sa iyong paningin, balatan mo lang, itsuray saging pa rin. Charan! Set aside muna natin ito at i-prepare natin ang mga dry ingredients. Kailangan natin ng 2 cups ng flour. I-sieve lang natin ito para madaling i-blend. At i-follow natin ang 2 teaspoon ng baking powder at 1 teaspoon ng baking soda. And then, kalahating teaspoon ng salt at 3/4 cup ng brown sugar. Then, atin na itong paghaluin at atin na isunod ang mga wet ingredients. 1/4 cup ng heavy cream at 1/4 cup ng condensed milk. Then, lagyan natin ito ng 2 large na eggs. Then, maglalagay tayo ng corn oil or pwede din kayong gumamit ng canola oil. At 2 teaspoon ng vinegar. Then, paghaluin na natin ang mga sangkap until mag-smooth na ito at wala ng mga lumps. Then, atin na ilagay ang ating mga naitabing saging. Ang ginamit ko sa ating recipe today ay tundan. Pwede din kayong gumamit ng ibang variety ng saging. At tandaan na mas overripe, mas masarap gawing banana cupcake. Then, lagyan na natin ng chocolate chip at mag-iwan lang tayo ng konti for our toppings later. Then, prepare lang natin ang ating mga molder. Pwede din kayong gumamit ng loaf pan if prepare nyo yun. But today, gawin ko itong cupcake para bite size at magugustuhan ng mga kids. Then, maglalagay ako ng 1/3 cup each sa aking 3 ounce na cupcake size. Huwag punuin dahil tutubo pa yan. At lagyan natin ng Choco Chips or raisins kung ano available sa iyo at crushed peanuts. Yan na at atin na itong lulutuin sa ating improvised oven gamit ang ating kawali. After 12 to 15 minutes, yan na, luto na ang ating banana cupcake. And here's our last batch. And for this recipe, nakagawa tayo ng 20 pieces of cupcake. Para mas yummy tingnan, brush mo lang ito ng melted butter at the top. And there you go, ganun lang kadali ang paggawa ng banana cupcake. And now, ilalagay ko lang ito sa small size na transparent pack na kasya lamang ang 2 banana cupcake. Ready ka na bang gawin itong pang merienda bukas? Well, momshies and sisterette, try nyo na itong ating banana cupcake. At kung bago ka pa sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating next repeat recipe. At nag-upload tayo every Wednesday and Saturday, kaya kita-kits on our next video.
Thank you so much and enjoy cooking!